Ano yan, boss? Buwangga? Bumangga? Nangyayari. Ano ito, magilid. Bumangga. Ano yan, boss? Bumangga? Ano ba yan? Bumangga? Galing doon, lasing. Patulin. Napagla yun yung dalawang motor na pa ganon. Diretso sa dyan. Ang dami yung napatay dito. Kagabilang yan? Nung isang gabi lang. Anong isang gabi? Pangalawang gabi na ngayon. Ang ibig sabihin, nung Biyernes nung gabi? Oo. Biyernes nung gabi? Parang hindi ko nakita nung Sabado ito pagdaan ko. Hindi ko napansin. Yung sakay dyan, naluto eh. Oh? Yung bata. Nasunog dito. Oh? Eh, tinulungan lang sila. Kung di yan tinulungan, patay sila parehas. Pero na... Yung nasa kasa niya, patay? Patay lahat. Kuya, kasi nadurog eh. Oo. Oh. Ilan yun? Kasi na wala nakabangga. Oo. Oh. May mga sisyo na yun, oh. Oo. Oh. Dire-direkyo siya rito. Ibig sabihin, galing siya rin, pag gumanon? Grabe mga boss, oh. Tingnan nyo, sunog na sunog. Tapos tingnan nyo yung battery niya. Wala, hindi mabubuhay yung masasagasaan nito. Buti wala nakapwesto rito. Boss, wala namang nakapwesto doon. Walang nakapwesto doon. Buti hindi siya tinamaan. Swerte siya kasi may putik. Ah. Kung wala, dire-direkso sa loob ng tindahan niya. Matulin ano? Matulin ito. Ito na wala, patay agad yun. Pambira na yan. Turog katawan eh. Oo. Oh, kesa klase lang nito eh. Kasi yung anak niya nandyan. Baka tao ito. Oo. Binuhat lang namin yan. Binuhat lang para maganyan. Oo. Oh. Ayan mga boss ah. Sige po, salamat! So, ang laking ano, ang laking disgrasya mga boss. Tingnan nyo. So, yung buong sasakyan, nasunog na, yung buo, sunog na sunog na. So, ibig sabihin, sabi nila, doon daw galing, tapos may nasagasaan dyan ng mga motor, hanggang tumama rito. Ayan yung tinamaan yung tindahan na yun. So, dito to sa may paglagpas lang ng Pascual to eh. Ayan o. Sunog. Sunog talaga. Grabe. Ito, matindi yung impact nun. So, kawawa yung nasa masasalubong niyang sasakyan o ano mang motor. Papatayin nun kasi yung itsura nung ano niya, yung pagka-wreck nung sasakyan. Grabe. Tapos, may kasama pa rin na bata, nasunog daw yung katawan ng bata. Pero buhay naman ata siguro, no? Sabi nung kausap natin. Kawawa naman yung mga nadamay dun. So, ayun, bago po tayo umalis ng bahay, mga boss. Paalala ko lang sa inyo, bago tayo umalis ng bahay, lagi po kayong magdadasal, no? Lagi kayong may tanim na pag-iingat kasi hindi naman sa atin yung kalsada eh. Nakikigamit lang tayo. So dapat alam natin yung responsibilidad natin bilang isang rider at saka driver. Huwag tayong rascal kung tawagin, ano? Kasi ang aksidente, hindi naman natin masasabi kung kailan darating. Kung kayo maingat sa kalsada, hindi ganun kalaki yung magiging impact. At may matututunan kayo sa bawat aksidente ninyo. So ako, aminin ko sa inyo, 3 times na ako na aksidente sa 4 wheels, tapos isa sa motor. So malaki yung naging impact, no? Para mag-iingat tayo, kahit na nagmamaturin tayo, pag alam natin meron mga intersection, meron mga
crossing, yung may mga pedestrian, lagi po natin tandaan na priority po natin yun, no? Huwag natin isipin na atin yung kalsada kasi possible, hindi lang naman kayo mapipirwisyo eh. Pati yung nadamay nyo. So, yun yung paalala ko lang sa atin, ano, sa mga nagmumotor dyan. Mga, hindi lang naman sa mga nagmumotor. Hindi lang sa mga nagmumotor, pati na rin sa mga driver, no? Dati rin akong driver. So, ng four wheels, taxi driver tayo, tsaka jeepney driver tayo nun. So, hindi ko naman nilalahat, pero mas marami na ngayon ang natuto na parang walang pakialam. Naintindihan ko na yung sinasabi nung nabubuhay pa yung tatay ko. Kasi ang sabi niya, pag natuto ka magmaneho, maging isa kang, maging responsibilidad mo yung kalsada, no? Maging aware ka dun sa pwedeng mangyari. Tsaka yung idudulot sa'yo, yung magiging impact sa sarili mo. No? Na kung ano yung matututunan mo, meron ka dapat na nalalaman, na naiintindihan bago ka lumabas ng kalsada. So tama yung aking tatay nung nabubuhay pa na huwag kang maging siga, huwag kang maging hari sa kalsada kasi hindi atin yung kalsada. So huwag natin pa iralin yung pag-iinit ng ulo, yung mga maangas eh. Ng sasakyan, akala mo kanila na yung kalsada. Lalong-lalo na dun sa mga naka-porals na ano, ang tingin nila sa sarili nila is kanila yung kalsada. So, tingnan nyo na lang yung nangyari doon, ano, yung aksidente na yun. Huwag nating isipin na dahil yun sa kababayan ng mga rider. Yun po ay dapat na naiintindihan natin. Ang aksidente ay aksidente. Pero kung kayo mag-iingat, ma-aksidente man kayo, hindi ganun kalala. No? Hindi ganun kalaki yung damage sa inyo or sa kapwa nyo. So, ayan mga boss, no? Linggo po ngayon, dapat magpasalamat tayo sa lahat ng biyayang natanggap natin. At maging ano, mabuti po yung bawat pananaw natin sa buhay, no? Wala naman po kasing idudulot yung pagiging siga sa tunay na buhay. Sa pelikula nyo lang mapapanood yan. Kasi sa realidad, maging siga man kayo, ipapatumba kayo ngayon. Huwag nating isipin na maging siga kasi kawawa naman, buhay naman yan eh. So, maging responsibilidad tayo sa kalsada. Ang kalsada hindi para sa atin, para sa lahat dyan, no? So, lagi po natin tandaan na ang kalsada, pinapagamit lang sa atin. So, pag tayo na-aksidente dyan, goodbye tayo. Yung kalsada nandyan pa, pero kayo wala na. So, yun yung maging aral sa atin. 12, siguro mga 12:30, ando na tayo. Nakisyoso pa kasi tayo, nakimaritis pa kasi tayo eh. Maritis, boy! Mamaya, mga malamang, makakawin tayo nito, alauna, alas dos na ng madaling araw. Ihatid ko pa yung commander ko. So, mangyari nito, i-dip na lang ako. Lampa dyan si Ian, ako.
bigla, ano nga boss? Yan, napapansagaan yung tao na kamote dahil sa mga ugaling ganyan eh. Kumaka kayo sa right of way, yung right of way mo na ang padahalin nyo.